Considered case solved na ng Police Regional Office 3 ang nakitang bangkay sa isang SUV sa Barangay Pias sa General Tino, Nueva Ecija noong June 17. Yan ay matapos maaresto ang mga sangkot sa krimen. Natukoy ang biktima bilang si Shin Bong-sub, 37 years old, isang Korean national na nagnegosyo ng mga Korean beauty products sa Pilipinas at naninirahan sa Angeles City. Sa tulong ng CCTV footages na subaybayan ng mga investigador, ang galaw ng sasakyan ng biktima mula Pampanga hanggang Nueva Ecija kung saan ito natagpo ang inabandona. Nabawi rin ng mga otoridad ang getaway vehicle at naaresto si Aldrin Torres. Sinundan ito ng pagkakaaresto kina Andrea Mones na kilala rin sa alias na Harin o Harin at Aaron Justin Manuel o alias Jao. Ayon sa Pro3, si Manuel ang itinuturong gunman sa pagpatay. Lumalabas din sa investigasyon na si Mones ang taong dapat sana ay kakausapin ng biktima bago ang insidente. Inimbestigahan din na may utang umano itong 200,000 pesos sa biktima. Ayon sa mga investigador, may mga nakalap na ebidensyang nag-uugnay kay Mones sa pagpaplano sa pagpapatupad ng krimen kaya siya inaresto. Nakasampa na ang kaso at na-inquest na ang mga sospek.